Pansin yung lugar namin, wala po kami Yes. sa Encantadia, pero nandito po kami sa Crab King, Angeles City. Guys, we're gonna show you the place. Also the food, Mami. Yes. Kanina yung tinikman natin, grabe. Pumatok sa aming panglasa. And at the same time, nakakamangha. Talagang meron ganito palang restaurant sa Angeles City. If you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tala, Yes, let's go. let's go! Alright, so this is it. This is our table. So minsan pa, thank you so much Crab King for inviting us. Yes. First impression mo pagpasok, Mami? Para akong pumunta sa ibang dimension. Parang nasa set ng isang Sa shooting. pelikula. Oo, nga, parang siyang no? ganun, di ba? Parang gusto kong bumalik. Ano nga ba yung pinagdaanan ko? Tapos ano nga ba yung pinasukan ko? So punong-puno po siya ng mga halaman, ng mga flowers. Of course, these are decorative. But ang kagandahan nila dito, as in twice a week, nililinis nila lahat to. Yes. Aside sa food, siguro ang una yun i-check yung yung place. Yung place. At hanggang sa CR po. So diretso po yung CR, hanapin niyo po yung mga parang function hall nila. You're gonna be surprised. Every place is Instagrammable. Ito po yung mga food na inihanda nila para sa atin. So, Thai restaurant na Yes, kayo. which is napakaganda Rare. kasi napaka-rare Yes. na Thai restaurant. So actually, ang daming nagtatanong sa atin sa page natin. Saan po ba yung may mga Thai Thai food, restaurant, Thai food na nagsiserve? So dito po sa Angeles City, actually, napaka-rare. And even the entire Pampanga, actually. So siguro, let's introduce first bago natin tikman yung mga inihanda nila para sa Yes. At least para pagdating niyo po dito, pwede niyo pong itanong, ano po yung in-order ni Well Pampanga? Ito po yun Ito po. So, unahin natin dito, this is their salted egg fried chicken. Meron din tayong pad thai dito. Som tam is... Somtam. This one is the red curry chicken. Red curry chicken. Oo. Meron din tayong fresh spring rolls. Ayan. Ako, ito yung aabangan ko mamaya. This one? This soup. Oh, the soup. Yeah. So, tinatawag nila ditong Tom Yum Gong. And then lastly, Khao Pad Gai, which is their parang pinaka-fried rice. Ikaw, Mami, anong unang titikman mo? Siyempre, ito o kaya ito. ito. Safe Okay, side mo na. Safe side mo na. Parang safe side mo na. Okay. So while you are doing that, siguro tingnan natin yung kanilang soup. Okay. So let's get a little bit of everything para matikman natin lahat. Ma-enjoy natin at ma-experience natin lahat ng mga flavors at lasa. Papansin nyo guys, para siyang fresh papaya, may nuts. So yung pad thai natin, notice meron tayong yung pinaka-noodles. One of this one. So ito yung kanilang salted egg fried chicken. This rice, wow! So yung rice nila guys, parang kompleto na, may ulam na. So you got meat, also some vegetables. Okay, and lastly, baka natin tingnan lahat. Here's my soup and fresh spring rolls. So ito yung titikman natin, kakamain na natin to guys. Grabe, ang daming flavor, ang daming aroma. So para sa akin, ito yung outer part nila ng sinigang, ganyan. Pero has more, I don't know, it has more leaves, mga flavoring, mga ganyan. And this prawn, so big. I believe staple to sa banda Thailand, Vietnam, Cambodia. Ito yung parang papaya salad. If you were to ask me, so far sa mga natingman nating mga dishes nila, my opinion, hindi sila overpower talaga dun sa Thailand ingredient or spices na ginagamit, no? So a little bit mellow pa rin. Para tayong mga Kapampangan, medyo we can still enjoy it. Oh yeah. Sarap. Actually, mapapakanin ka talaga. Speaking of kanin, mapapakanin ka talaga. Mark, para sa ito.
All at once. Guys, again, if you are looking for a Thailander restaurant dito sa Angelesina, at the same time seafood restaurant, ayun, you gotta check out Crab King. This is located po dito sa may Kutkut, Angeles City. Alright, so ayun guys, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next one. Till next time. Thank you for Bye. watching my Peace out. Papaga. Bye guys!